Magandang tanghali sa inyo mga buddy. Welcome back sa isa na mga reaction video. Talakayin natin itong status ng pagpa-file ni Lieutenant General Antonio Parlade kahapon ng COC para siya ay tatakbo sa pagka-presidente, at meron nga siyang binitawan na pahayag laban dito kay Bongo. Balikan natin para at least ay mas malinaw sa atin. Kahapon nag-file si Lieutenant General Parlade ng kanyang COC for President under ng katipunan ng Demokratikong Pilipino sa Commission on Election. So ito yung kanyang mga litrato na lumabas. Ayan. At pagkatapos ng pag-file niya, lumabas itong video na to na kung saan ay may ipinahayag siya laban kay Bongo. Bongo or the president. I cannot align with Senator Bongo. I'm sorry, pati siya, kasama siya sa problema ng bayan natin. I don't want to elaborate on that, but that's very clear. You ask your people, you ask your constituents, you ask people in the government, you ask the AFP why. But sir, should you all face each other sa presidential debate, how are you gonna bring this all up? I'm going to tell you the same answer. I'm going to give you the same answer. Okay, so yan po yung pahayag ni former Lieutenant General Parlade sa media tungkol nga dito kay Bongo. Kaya nagkaroon tayo ng live stream kahapon. Tinatanong natin bakit biglang-bigla ang pagtakbo ni General Parlade sa pagkapangulo. Maaring hindi na niya ambisyon yung siya yung manalo sa pagka-presidente. Kasi alam naman natin, wala siyang panama kina Bongbong kasi siya na yung nangunguna. At na-realize natin, nung mapanood natin itong video na to, na kaya siya siguro tatakbo, ay may ibang dahilan. May ibang gusto siyang gawin. Maaaring gusto lang niyang makaharap sa debate si Leni Robredo tungkol nga dito sa balak niya na i-abolish ang NTF-ELCAC kapag siyang naupo bilang presidente. Or baka dahil dito sa pahayag niya tungkol dito kay Bongo. Okay, kahapon, naglabas din si Defense Secretary Delfin Lorenzana ng kanyang pahayag laban nga dito sa binitawang salita ni Lieutenant General Parlade. So ito yung kanyang sinabi, no? So Defense Secretary Delfin Lorenzana on Monday rejected the claims of retired Army General Antonio Parlade Jr. that former presidential aide and now Senator Christopher Bongo is controlling the decisions of President Rodrigo Duterte. So Parlade, who became controversial as a spokesperson of the National Task Force to end local communist armed conflict for red tagging celebrities and activities when he was in the active service, filed his candidacy for president in the May 2022 elections as substitute of katipunan ng Demokratikong Filipino Party. Doon na nga nangyari yung pagpapahayag niya laban kay Senator Bongo after niya na makapag-file. Ang sinasabi niya dito, the retired general claimed that it was common knowledge among officers in the armed forces of the Philippines that Go controlled the decisions of Duterte, but Lorenzana said this was baseless. Okay? So, nakapanood din tayo ng isang video na kung saan ay sinasabi na ang armed forces of the Philippines ay kailanman ay hindi makikisali sa usaping politika. Pinananatili pa rin nila yung pagiging nilang non-partisan, ano? Ayon nila na kung ano man yung sinabi ni Lieutenant General Parlade na ask AFP, so yung AFP na mismo nagsasabi na hindi sila makikisali kung ano man yung nangyayaring sigalot dyan sa politika. Nananatili po silang non-partisan. Mananatiling non-partisan o hindi makikialam sa mga issue na politika ang Armed Forces of the Philippines o AFP. Kasunod ito ng mga sinabi ni Presidential Aspirant Retired General Antonio Parlade Jr. laban kay Senator Bongo. Sa inilabas sa pahayag ni AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, sinabi nito na ang mandato nila ay ang seguridad at pagpapanatili ng payapang halalan. Sinabi rin ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad na hindi sila makikisawsaw, magsasalita o magbibigay ng komentaryo patungkol sa mga kandidato. Ito ay upang mapanatiling patas, maayos at magkaroon ng payapang halalan sa bansa. So ano ngayon ang sinasabi ng COMELEC tungkol dito sa pagpa-file ni Lieutenant General Parlade? Ito ba ay valid? Ito ba ay pwedeng mangyari or pwede siyang matuloy sa pagtakbo sa
pagiging presidente. Panoodin natin yung sinabi ngayon ng COMELEC. So ito, meron ditong pahayag si James Jimenez, ang spokesperson ng Commission on Election. Will no longer be allowed moving forward, but when and how can other substitutions still take place, and until when? Just to be clear, withdrawal, voluntary withdrawal, or otherwise, is still allowed. Candidate can withdraw at any time. However, after November 15, which basically starts today, there can no longer be any substitutions for cases of voluntary withdrawal, which means that you can only get a substitute in if your withdrawal is involuntary. So malinaw po yan. Ang sinasabi dito ni James Jimenez, kapag involuntary withdrawal, halimbawa ako, tatakbo ako ng ganitong posisyon, so involuntary, ibig sabihin, hindi inaasahan, may nangyari sa akin, so pwede pa rin magkaroon ng substitution. Pero kapag ito ay voluntary, kagaya nung nangyari kay Lieutenant General Parlade, yung kanyang pinalitan, halimbawa ako, sasabihin ko sa kanya, mag-withdraw na ako, ikaw na lang yung tumakbo. So yun yung pinapaliwanag dito ni James Jimenez, kasi November 15 kahapon. Means you either die or you're disqualified. So moving forward, the only substitutions that are allowed are those by reason of involuntary withdrawal. And then the requirements are changed. Previously, from November 15 backwards, you could only substitute if you were a party mate of the person you're substituting. But moving forward from here, you can only substitute if you have the same surname as the person that you're substituting. Director James, just on that issue of substituting for a party mate, may I just clarify if former NTF-ELCAC spokesperson Parlade substituted for an independent candidate, or was he substituting for someone with a party? Well, that's what it appeared like. It appeared like he was substituting for someone who had filed as an independent, and that has to be resolved. As I said earlier, of course, he's going to say that that the person had a political party, and then the records seem to show that the person was an independent. So that will have to be resolved. The fact that his COC was accepted really means nothing, because accepting COCs is ministerial on the part of the COMELEC. It will have to go through the process of evaluation. And if it is found that it was an independent candidate that he had substituted for, then that substitution will have no value, because you cannot substitute an independent candidate. Okay, malinaw po yan. Bagamat tinanggap ng COMELEC yung kanyang COC, hindi ibig sabihin nun ay good to go na siya. So magkakaroon pa rin ng evaluation, under review pa rin yun. Ngayon, kung pasok ito sa guidelines, pasok ito sa sinasabi ng COMELEC, well, matutuloy siya sa pagtakbo bilang presidente. Okay, so yan po yung pahayag ng COMELEC sa pamamagitan ng itong kanilang spokesperson na si James Jimenez. Sana po malinaw yan. Bagamat gusto rin natin si Lieutenant General Parlade dahil sa kanyang mga accomplishment sa NTF-ELCAC, talagang napakalaki na itulong niya. Napakalaki ng pagbabago. Maraming mga kababayan natin ang nagbalik loob, maraming kababayan natin ang nakatanggap ng suporta ng gobyerno sa pamamagitan nga ng NTF-ELCAC. Pero kagaya nga ng sinabi ko kahapon, baka hindi pa napapanahon para kay General Parlade ang pagtakbo, lalong-lalo na nga sa pagkapangulo. Maaring siguro sa senador, pero yung kanya namang pagtakbo nga ay may iba siyang hangarin. Maaring kagaya ng sinabi natin, yung makadebate man lang si Leni Robredo tungkol nga dito sa planong pag-abolish ng NTF-ELCAC at yung mga pagdi-defund ng mga ilang senador sa budget ng NTF-ELCAC para gamitin sa ibang problema ng ating gobyerno. Ang mahalaga dito mga buddy, at least nalinawan tayo dito sa sinabi ng COMELEC na kung saan bagamat nakapagpasa si General Parlade ng COC, under review pa rin yun, under evaluation pa rin yun. Kung pasok doon sa guidelines at i-honor ito ng COMELEC, well, kasama siya sa ating babantayan sa darating na halalan 2022. Wala tayong iwanan para sa bayan. Muli, ito po si Imman Supremo. See you next time, mga buddy.